Mga ganap sa farm bago magpasko. This is Enos Vlog. 15 taon na sa YouTube. Tapos po sila magtagabo. Makakapi na naman kita kahapon. Si Madigli. Today is Tuesday, December 17. Happy birthday, Manay Boy! Baka ka dyan mag-iraray ko. Hindi ka po dyan. Ikaw ka doggies kasi. Wala dyan naman. Behave. May pala mo pabulitin eh. Madala mo. Tandi mo ko. Oo. Magkutsarang kaya. Hindi na. Ayan, may palaman po sila. Half day na rin ka mo sa aga. Hindi ako sabi ni Sir. Oo, ano na. Yan, sana. Di ba na yung breed na nag-ano po. Oo, na pronobis. Hello! Pagkatapos ng ulan ay tumubo po ito. Marami sila. Doon kila Momo sa pinsan ko, yung kapitbahay namin. Anong klaseng mushroom daw ito? Parang ang ganda oh. Ano kayang klaseng mushroom to? Edible kaya? Ang daming ganap! Ito po ang mga ganap ko bago magpasko. December 24, 2024. Ayan. Buko mamaya. Ito ang pinitas ko na. Kangkong. Ano kaya ang sasawagan ko nito? Mamimingwit. And yung munggo. Yung isa na hulog. Teka lang. Ikaw mahanap. Mamaya na. At siyempre kumakain eh. Yung bigas na hindi gaanong tuyo. Ayan eh. Yung pala eh. Kumbaga ni-reject na mulinohan. Yeah, so mas patutuin natin kasi sumikat na si Haring Araw. Kaso gusto ng mga doggies. Yan. Ito naman, sitaw. Ayan o. Meron na po. Salamat naman sa ilang bagyong nagdaan. Kaso pinupupog ng mga red ants yan o. I-eradicate natin yan. Maya lang. Yang lusog oh. Nabugbog yata ng mga bagyo. Mula kay Christine, kay Pipito. Yan. Saka yung sa daming ulan. So ito lang po ang ganap natin dito sa farm. Sa likod bahay. At ito naman, waiting for the herbicide to be sprayed. Ayan. Tanungan pa natin ang munggo kasi na-survive ng panahon yung munggo dyan. Yan, maghihintay pa kami ng 3 buwan bago anihin yan. So, ganyan. Slow moving no? Pero enjoy dito sa farm. Nakuha ko na. Marami to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14 yan. Ito naman isa dasin yata ito eh. So ilang ano ba ito? Ilang tutubo dyan. Lahat naman tumutubo sa munggo eh. Napaka-importante yan. Ito na po yung growth enhancer. Insect eradicator pa kaya to. Yan, i-spray natin. Parang umaalis din yung ano eh, yung mga insekto kapag ito ang inaano mo. Spray. Ayan. Nitrogen, potassium, or phosphorus. Yes, may potassium pa. So yun ang gawin natin. I-spray ko daw eh. Nakambo pala yung sprayer natin. Tara pang sprayer. 16 liters. Hindi naman natin uubusin. So
Nabubuksan. Ayan, ganyan. Yun. White powder lang. Ganyan lang siguro. Mga 1/4 para ng paggamit daw. Mga mula 5 to 9 a.m. Pwedeng i-spray. At sa hapon naman pwede. So, lagyan na natin ng tubig. 16 liters divided by 4. Di mga 4. So, 4 liters. 4 liters kaya ito, di ba? Hanggang matulog. Nangangamoy pa yung nung monoxide eh. Dapat yung hinugas. May residue pa ako. Laki. Alog-alogin natin. Tapos, natin. Gaganyahin. Tau. Pwede kumaan yung isa. Ito. Bubuksan. Ganyan. Sa damit ko eh. Talaga. Yan, i-strap natin. Tapos gaganyan natin. Ayun. Nag-bursting na. Tingnan natin doon. Subukan natin. Sa ito. Basta lahat. Parang ayaw umalis yung mga langgam. Pati yung mga flower, pinibigti mo. Kinukuha yung nectar.
natin. Ang dami pala mga langgam dito. Malalaki. Kapag di pa umalis, iba naman itatry natin. Kasi ito pang growth ito eh. Growth ginhat. So, ito na nga po ang mga munggo. Kita nyo ba? Nakakawiling tingnan na, no? Yan, madami na yan. So, dadagdagan lang po natin. So, sundan nyo ako. Mamimili tayo sa aking farm. Ayan o. So, let's get it started. Patay ano lang naman to, jumping birds. Subukan namin. Kumain pa sila dito. Or sawana. Ayan lang. Ayan. Kasi may mga ano, cobwebs. Ang mga gagambang ano dito, kita mo ang dami na distraction. Alalala, malalim na po yan. Tingnan natin kung may kumain. May kumain na, nakain na niya. Oh. Ganito lang dapat pala. Kasi mababaw eh. Ganyan lang. Oh, kinakain na. Ramdam mo naman. Nag-aagawan natin sila. Ayun o.
Nasaan na yun? Nakakawala. Andito. Nakakawala ka agad. Grabe ka naman. Ayan. Ayan na yung first steps natin. Teka. Mag-ano lang tayo. Kita ba? Kitang kita. Ayan, jumping perch. Before Christmas. Sa pa po.